It's DJ. Gumagawa nga ako ng carbonara, ng tuna carbonara kasi request po ng aking Madam for tonight. And may Madam for tonight is, ayan po. May Madam. Madam, malapit na po yung carbonara. Tuna carbonara actually, Madam. Okay na po ba yung gawin? Ang bango Mukhang mas mabango ka pa raw. So, kaabangan po natin kung ano yung magiging resulta nitong aking nilulutong tuna carbonara. Popshies at mga anakshis, eto na nga. Nako, naluto ko na po yung tuna carbonara. Ayan, kung saan yung century tuna, yung aking ginamit na pang sahog para po sa aming ginawang pasta ngayon. Ayan. At ngayong araw nga po na ito, nako, makakasama ko po ang aming bagong labas ng CR. Hindi pa kasi siya nakapagpa-blower ng buhok, kaya ayaw niyang iladlad. By the way, our former Miss Babes 2018, tama na, ayan, grand winner ang aming title. None other than Miss Monique. Ayun, ang ganda ni Miss Monique na. Nata mo ang katulong dito sa ano niya. Andito ako sa apartment niya ngayon, so, ayan, naisip namin na magbanding at magluto kami ng tuna carbonara. Actually, pares kami ng ng hilig. Mahilig kami sa mga pasta. Yes. And as of now, actually, naka-duty rin siya. Naka-duty rin siya sa kanyang extra work. Ayan. Pero bago ang lahat, ako eto, kamusta naman? Kamusta ka naman dito sa Baguio? Ayos naman. Medyo okay naman. Nakakaraos ng konti. Sana all nakakaraos. Oo. Kami walang-wala na yung raos talaga. Hindi makaraos ng bongga. Okay. Ay, kain na tayo kasi habang nagchichikahan tayo. Ayan. Gutom na ako. Mukhang mabango yan Oh, kasing bango ko to, ano ka ba? Ayan. Ay. Ayan. At meron po siyang pa-wine. Ewan ko ba rito, ba't naisipan mag-wine? So, bagay yung wine sa sa pasta. malalaman natin kung anong kalalabasan dito. Actually, hindi ko pa natitikman yung luto ko eh. Since pandemic, di ba, syempre walang mga trabaho. Anong pinagkakabalahan mo ngayon? Home base kasi kailangan kailangan kumayod. Lalo ngayon na pandemic, walang trabaho. So, kailangan kumayod talaga. So, ngayon, marami akong racket actually. Minsan nag-judge ako sa mga events, ganun. Pero, dito lang ako talaga sa bahay. Home base, parang, virtual assistant. So, actually, hindi kami intindihan kaya wag na natin masyadong kasi kulangin yung 10 minutes natin. O ba ay may boyfriend? Wala, single na single. And Lalalala! ready to mingle. Parang siyang tanga. Uy, titik, natikman mo ba? No? Ang sarap! Ang sarap, guys. Oh my gosh! Ang sarap! Diba? Ang dami mong puso at saka aso. Mahilig ka sa mga hayop talaga? Mahilig ako sa hayop.
Kaya malapit tayong dalawa eh, no? Okay. Ay, ayan, speaking of the pusa. Ayan, nandyan siya. Ano mga pangalan? Ilang pusa meron ka dito? 5 and 1 dog. Kasi namatay na yung isa before. Ay, oo. 6. May mga pangalan sila? Meron, syempre naman. Sino-sino sila? Si Evo. Evo? Si Princess. Saan mo na kung, wait, isa-isa natin. Saan mo na kung yung Evo na name? Yung Evo kasi parang ano yan, name sa Singapore kasi, ang pag sinabing Evo, ang Evo is nanay, mother. So, oo, kasi nung bata pa si Evo, yung cat ko, mahilig siya sa makimama siya, makinanay. Makananay, kaya tinawag siya na Evo. Evo yung pinangalan ko sa kanya. Okay. Instead na ibang, para unique din, diba? Evo, then the other one? Si Princess, yung dog ko, si Andre, tapos... Princess yung dog. Yes, si Andre yung Persian na lalaki, si Andrea yung... Si Andre yung kalat, kung saan napapadpad, nakakapunta sa amin. Oo. And the other, yung isang girl, is Andrea. Tsaka si Milo. Yan. Bakit Milo? Milo kasi mahilig ako sa Milo. Wala na akong maisip Makes na sense. Hindi ba lang Bear Brand? Charot. Talaga? Yeah. Lahat pero may mga ibang lahi din. Ay, iba kasi rin, ang tawag mo dyan, parang, yung ordinaryong pusa, parang pusang Pinoy, yung gano'n. Yes, yung si Milo, half breed na yan. Kasi ang nanay niyan, si Muning. Actually, si Muning, inampun ko siya kasi iyak siya ng iyak. So, dahil mahilig nga ako sa pusa, kinuha ko siya. Si Muning? Oo, si Muning. Saan mo nakuha si Muning? Doon sa baba nitong apartment ko. So, nakita mo lang, kinuha mo na ka? Oo, kasi wala siyang kawawa naman iyak ng iyak. Taray. Masyado akong sa pusa. I care about pets. I care a Animals. lot. Yes, animals. Kaya pala pinatawag niya ako rito. Sabi niya, tita, bakit ka naman dito, magluto ka, tapos tambak yung lababo, maglugas ka na rin. Grabe naman. Hindi, okay. So ganito, may question lang tayo. Bakit wala kang boyfriend? Hindi ko alam. Siguro kasi... Ayaw mo pa? Imposibleng ayaw nila ha, sa ganda mong yan. I mean, sa itsura natin to, bibihira tayo tanggihan ni Lu. Charot. O bakit? Bakit wala? Hindi ko alam eh. Siguro I don't have much time para sa boyfriend. Busy ako. Sa love life? Oo. Kahit may sumusubok? A lot of courting me, of course. Pero sabi ko sa kanila, dyan, okay lang naman naligawan niyo ako, pero hanggang ganun na lang yun. Hala? Kasi I'm not ready yet para mag-boyfriend muna sa ngayon. Ulit. Kailan ba yung huli? Yung recently lang. Akala ko naman, tagal-tagal na, parang dekada na siyang single. Kailan yung huling jowa mo? Yung last, 2 months ago, 2 months. Nag-break kayo. Nag-break kami for some reason. So, yun, ganun talaga siguro. Hindi kami tinadhana. Pinagtagpo. Pinagtagpo lang, pero hindi tinadhana. Ano ba kasi mga qualities ng guys na hinahanap mo sa isang boy? O sa isang guy? Simple lang gusto ko loyal and God-fearing, of course. At saka yung magkakasundo kami. Hindi naman importante kasi sa akin, tita, yung gwapo. Pero, kasi ang hilig ko kasi sa mga guy, talaga yung mga tan, yung mga brusko, ganun. Like, maraming tattoo. Parang dirty skin, ganun. Dirty skin? Ayaw mo nang magalis, ganyan. Huwag naman din. Yung masugat. Ang social din niya ng cup niyo, Diba? Hindi kasi binabasag kasi ng mga cats. Dati marami akong yung nababasag. Wine glass talaga. Yes. Ilang beses na silang nagbasag ng ganyan. Kaya yan na lang. Para at least, mahulog man siya, okay pa rin yun. Buhay pa rin siya. Buhay pa rin. Mabuhay ang mga single. Mabuhay. Cheers. Ang sarap ng sobra. Ang sarap ng pasta. Walang echos? Walang Hindi echos. dahil naka-vlog tayo Hindi Hindi kita ini-echos. Talaga? Kasi sobrang gutom na ako, pero ang sarap. Mas masarap pa to sa sa gawa ko. Akala ko kung kinakabahan ako sa iyo Okay. So, sa ngayon, paano yan? Siyempre malamig dito sa Baguio.
Tapos single ka pa. O, sa ganda mong yan. O, kamusta? Ay, kasi wala ka namang kasama dito sa bahay, sa apartment mo. Andiyan naman yung mga pusa. Yakap ko sila. Very good answer at taray. Okay, balikan pala natin yung pagiging reigning queen mo. Di ba 2018 nangyari yun? Yes. Kamusta yung feeling na right after ka makoronohan as Babes? Miss Babes? Ano yung, may naisip ka na ba na gusto mong gawin? Or may gusto ka na bang, parang ganun? Of course, kasi first time ko na sumali, di ba? Ng pageant. Sobrang happy kasi for the first time na nangyari sa akin, nanalo pa ako, di ba? Parang feeling ko talagang reyna na ako. Tsaka ang ganda-ganda mo talaga nun, eh. Talaga? Oo. Sabi ko talaga nun, nandun kasi kami yung host nun eh. Kami diba nag-host ng event na yun. So, kung ganda nung babae ko, ganyan-ganyan ako nun eh. Kundi lang talaga ako napagod, napasma. Napasma ba? And do you have any plans? Ano yung pinaka-na-miss mo dun sa nangyaring pageant na yun? Yung bonding namin ng mga kasama ko, yung pag-tour namin sa mga iba't ibang lugar. Syempre masaya, di ba? Yun yung nami-miss ko kasi marami akong makikilalang mga bagong kaibigan, bagong friends. Yun ang nakaka-miss. Kung ibabalik natin yung tanong, naalala mo pa ba yung question sa'yo? Ano yung question sa'yo? Yung nakakadiri. Ganun ba yun? Parang nakakadiri na. Oo, parang siya. This is regarding kasi our World AIDS Day celebration eh. So ano yung naalala mong question sa'yo? Yung pinagdidirihan, ganon. So, di ba, ang sinagot ko, actually Kung pinagdidirihan ang isang tao na may AIDS. AIDS, kailangan ba siyang pandirihan? Syempre, hindi. Bagkus, dapat tulungan yung tao na may ganon. Kasi, hindi naman niya ginusto na magkaroon siya ng ganon, di ba? So, yun yung ang natatandaan ko na sinagot ko. Yung parang na-shock pa ako to be, ano ba to? First time ko kasi magsalita ng ganito. Although alam ko yung sasagot. Hindi, tsaka siya. Ano ka na actually ngayon mas madaldal ka na kumpara noon talaga, sa totoo lang Mahihain po. kasi. Personally ako, kasi minsan naayusan kita kasi parang meron kang tour, di ba? Parang ayaw mo pang sumagot kung hindi kita kakausapin, something like that. Oo nga eh. Pero totoo yun. Yes. Kasi 'di ba, never nating huwag nating pandirihan, bagkus tulungan natin silang mas ma-motivate na matulungan pa nila lalo yung sarili nila. Kasi ngayon, meron naman may mga ahensya na, may mga NGOs na tumutulong sa mga tao may gano'n. May Right. mga HIV or AIDS. Ayan. So ngayon, wala ka talagang jowa na... Wala. I'm single. Sobrang single. 'Di ba? Tingnan mo naman, hindi masakit para sa isang kagaya ko na ganito ko, 'di ba? Wala akong jowa. Paano pa tong ganito na itsura? So, wala sa itsura talaga 'yan. Kung wala ka talagang jowa, kung hindi talaga para sa ang love life, wala. Yes. Diba? Oo. Pero kung sakali, sa tingin mo, mga ilang taon mo gustong ma-settle down, makita mo si Right. si Right guys, si Mr. Right. Siyempre kung sure na ako na makita ko siya, hindi ko napapakawalan. Gusto ko forever na yun. 'Di ba? Meron kang parang deadline kung, dapat sa ganitong edad, okay na ako. Hindi naman kasi ako tita nagmamadali eh. Kasi when it comes, 'di ba? So, I'm not in a hurry. Taray. So, hindi mo siya nagmamadali ha. So, sa mga, mga gusto pang magpasa ng application form, directly PM me. Ayan ako. Alam ko meron ka pang makakausap. Meron pa kasi siyang work online. So, medyo sumisegue lang kami. Ayan, thank you rin dito sa sa carbonara. Actually, kanya to eh. Ako lang nagluto talaga. Sabi ko, nakali ka magluto tayo kasi wala naman tayong baso. Ayan. Thank you ulit, Monique ha. Maraming salamat. You're Ayan. welcome, tita. Thank you din kasi
thank you sa niluto mo na napakasarap na carbonara. Sobrang sarap, guys. Talaga ha? Hindi dahil nagbablog si tita, hindi ko siya ini-entrust. Mas masarap pa sa luto ko. Thank you, Monique. Ayan, again guys, sa lahat ng ating mga viewers out there, don't forget to like, share, and subscribe this video. My YouTube channel, Ma'am Shiji, at para sa aking Facebook page naman, na Apela Bababu. May gusto ko na social media. Medyo private kasi siya. Okay, sige. Go. Guys, follow me on Instagram, Maranasanya, and my Facebook, Maranasanya BFA. Ayan, thank you. Subscribe, guys! Subscribe! Maraming salamat. Thank you so much, guys. God bless.